Oh, good morning, Angie. Hindi nakapasyal ka nga. Sino ka may konse ka? Manpakaasi ako may kapitan ta. May itapi aksin ay listaan disap. Tanay ay magadi mausar yan. Ta isupay ko masi gasto si ilakok sin gatas din do ituturo ay inauna ay anak ko. Yay, ay dito pa sa tuloy inauna mo. Ay, ngam na ilak kami sa nanay guideline kata bakan kan qualified. Di yat ako angay kat unaan tako pa daw tanay na ida priority kat nawada di kas bilang si supay si may subsobra kat asitaon sa ano sa nyo ay panbibingayan kat anya ngay kay man kat may matay rigat nga talaga. Ayo, thank you ay kapitan. Sana salamat adi. Tawad akot kay man di mausar tanay ay perminan ay lockdown ay ngay maghati pananapan si Pilak. Niyamot, apa nga tawad to 2,500 na? Yan dinamnama aksin at 5,000. Yan ay kanakay. Sino nilay doon tayo pabalon sina? Awan na rin, di mabalin na. Harkin na biyang ikos na. Di mabalin na rin na. Awad, amuyak man reklamos na. Ay tan sino'y kanandas kan? Tanga. Ni nakapasyal ka mat. Ayan, kumusta pa'y? Apa nga na kapitan ay pagkatuwa 2,500 na daw yun sa kanyan. Dapat kumalit 5,000 eh. Apa nga di? Ay dilay doon na rin kanan at inggol sa'yo rin tabi na. Maka, adi ay sidi gamin at ano ka. Wada di uno may kakaduam ay adi na qualified ng mga kasapulan mo at iso nga biningayo adi tapno panbibingayan tako adi no siniwada at paninanusan tako kamana di rininyat mi. Magari, adi mapalin. Dapat adi nga saktan ng 5,000 na rin. Apa nga sa si ate o. Adin tupay man isang tupay may sanas kasto siya oras. Wow. Maka adi ay anak ay ano sam tan talagay sayat na di kurang din pundo at ano san tako adi ta wada api kastuon din kakaduam. Maka adi mabalin sa. Maga sa sinlintag. Adi mabalin sa takipalawsa. Yan ay kanang ay di ka nang bautot mong kay simat mata ko. Sino nga na may kanamiman ng usaran din mangkasapulan na dadayat mo? What ni ka at kinasyan niyang kamani sa palang diat mo? Itolim santo pa sana. Adi ka may karya mong usar isa. Dilay dumaot yung pupuko ng di ka guys. I-remitsyon nilang garudan tapno ang amin kayo kot may dautan ko mas tulong. Yang kamani sa palang diat mo. Sorry. Itolim santo pa sana. Dawat ako sa mong kasapulan. Aram sa mo pa'y kasapulan. Sorry ay kapitan apay kay man na mo. Numaminsan bakal wat tinawak tako nung naman tako. Nung kamani na irigat. Nung naman tako apo. Ay manrigrigat tindala ito ko. Bakal takong guys manrigrigat. Yung karupan manrigrigat ako amin. So anong naman tako kung tatako ng ito naman. Ay nawatam di. Sorry ka na ay patay kay man. Pasensya ay kapitan adi.